Sa dinami-dami ng mga salitang binibitawan natin, baka wala na tayong pakialam sa pupwedeng maging epekto niya. Aware po ba kayo na sa kahit isang salita lamang ay pupwede tayong bumuhay o pumatay ng tao? Hindi naman ako nagsabi niyan, kundi ang Panginoon, ang banal na kasulatan. Ang dila, kala mo mahina, walang buto, pero wag ka, makapangyarihan ang dila. Bakit nga magsalita lamang tayo? Pumupukaw na tayo ng reaksyon sa ating kapwa-tao. Magsalita ka lamang ng may paghingi ng paumanhin, paghingi ng tawad, suddenly, mayroong maghihilom na sugat. Magsalita ka lamang ng may pagmamahal, love you, miss you, may gagaan ang pakiramdam. On the other hand, kahit isang salita lang, pwedeng makapagpaluhay. Kahit isang masakit, matalim na salita, pwedeng sumira ng malalim na ugnayan. Ganon ka makapangyarihan, ang sa akala mo ay salita lang. Mag-ingat sa mga salitang bibitawan mo, sapagkat aanihin mo ang pwedeng ibunga nito.